Magluluto ako ng crabs. Ilagay ko na lang doon kung anong tawag dyan. Kaya nakalimutan ko kung anong tawag dyan. Iwan naman natin to. Luya. Marami akong nilagay na luya kayo. Para hindi siya malangsa ba. Nilaga ko naman na yung pasag. Tapos ako na siyang gidak-bak-bak. Para hindi na siya mahirap kainin. Masarap ko pag ayan, tapos ulan natin itong bawang. Depende pa rin sa inyo kung gaano kayo karami maglagay ha. Ako kaya ko sa ginamihan kasi nga para mawala ilang langsa. Brown namin natin dahil tignan natin itong sibuyas. Tapos pag maraming sibuyas no, kaya masarap din siya. Namihan ko talaga yung sibuyas ha. Alog-log tayo ng sibuyas naman. Natin lang din sa brown tapos talagyan natin siya ng spicy. Mga masala ba sa India. Mother-in-law ko pala ito natutunan itong luto na ito ha. Sinuro niya ito sa akin. Mga sa India ako. Sobrang sarap nito pag na-try nyo talaga. Ayan, pag ganyan naka-brown yung sibuyas, pwede na siya lagyan ng turmeric. Tapos, graham masala. Konti lang din. Tapos itong coriander powder, masala. Damihan natin ng konti. Tapos itong chili powder. Iyan lang yung mga masalang ilalagay nyo ha. Damihan ko ng konti ng chili powder kasi ako ang kakain niya. Alam niyo naman, mahilig ako sa maanghang doon. Kahit na bawal. Tapos haluin lang din ng konti. Parang ayan, haluin ng konti kasi lalagay pa natin ng kamatis dyan. Lagyan natin ng kamatis. Ay, gagawin natin siyang malapot na malapot bago natin ilagay yung nilaga ko na alimango. Alimango, kasag. Basta kasag na sa Bisaya. Sa English crab. Kasag man sa mo. Kamatis. Konting kamatis lang. At ilan din palambutin yung kamatis. Pag malambot na, pwede natin lagyan ng konting gata. Yun ang pinangka magiging sabaw niya. Pag malapot na pala, pag malambot na yung kamatis, pwede natin siya lagyan ng konting tubig. Kasi yung magiging magpapalapot sa kanya, papalaputin natin siya ng konti. Para nagawa natin siyang curry na sibuyas. Malambot na yung kamatis, lagyan natin siya ng konting tubig. Kasi saan lang yun siya ha. Ilagay natin sa ito na yung aking kasag.
curry leaves na fresh. At saka sili. Pakuluan lang natin yan hanggang maghubas. Hanggang maghubas, magkati ba? Takpan natin yan. Ayan, tapos takpan natin. 30 minutes natin siyang iwanan dyan.